Okay guys, ayan na yung ating pansahog na baboy, hiniwa ng maliit. Pakuluin muna natin siya sa tubig hanggang lumambot. Ayan na siya guys. Ipiprito na natin siya. Ayan na, naprito na siya. Same pan, lagyan natin ng bawang at sibuyas. Diyan din natin igigisa para malasa siya guys. Ayan, ilagay na natin yung ating bawang at sibuyas. Ayan na. Halo-haloin lang natin siya. Ayan. Ayan. Masarap kasi pag pansahog, toasted mo muna siya, piprito mo muna siya. Ayan. Tapos ilagay na natin yung ating upo na hiniwa ng pahaba. Sunod guys, lagyan na natin siya ng patis. Ayan. Patis. Ayan siya. Ayan. Lagyan natin siya ng konting tubig lang. Mga kalahati lang. Asinaan lang yung kala baka masunog kasi. Kasi magtutubig yung upo eh. Kahit konti lang yung ilagay mo. Tapos guys, lagyan na natin siya ng atsuete powder. Kung wala kayong atsuete powder, kahit hindi nyo naman lagyan. Nasa inyo naman yun. Nilagyan ko lang siya para maganda yung kulay niya. Ayan, para kaakit-akit siya sa paningin. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya. Tapos guys, takpan natin siya mga 15 minutes. After 15 minutes, ilagay na natin yung ating sotanghon. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, ihalo-halo lang natin siya ng ganyan sa ating niluto para lumambot yung ating sotanghon. Ayan. Sotanghon. Diba guys, tingnan nyo, ang ganda ng kulay. Ayan na siya guys. Tingnan nyo, ang ganda ng kulay. Ayan, haluin natin. Ayan. Ayan na. Yung ating finished product guys. See? Oh, ganda ng sarap ng kumain. Halika na, kain na tayo guys. Let's eat. Wow, sarap oh. Oh, tingnan nyo. Healthy pa. Try nyo na po ito sa bahay. Try nyo iluto. Masarap na, healthy pa.
Hi guys, good morning. Ito na po yung ating luto. Sotang upo, ginisang upo na may sotang. Ayan, tikman na natin siya guys. Tapos, yung upo, masustansya. Try nyo sa bahay na to guys. Masarap na. Masustansya pa. Ayan o. Masarap siya guys. Ako nakita ko. Guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe to my channel. And don't forget the tiny ginagawa mo para updated kayo sa aking mga channel. Sa aking mga videos, okay? Thank you. Hanggang dito na lang. Bye!